So, ito na po yung ating bagong condenser microphone. So, para sa ating live streaming. Kaya, i-install na po natin to. Ayan, follow na lang natin yung step by step. Live 1, Live 2, an accompanying instrument, charging, earphone, headset, and condenser mic. Ito naman sa dynamic mic, yung mga karaniwan nating mga ginagamit na microphone. Tapos, i-connect natin ito ang ating microphone. Ayan. So, ganyan lang yung connection dito, guys. Dito, pag nilagay natin to. So, isisilbihan natin to. So, ito, bibilangin lang ng 3 seconds. 1, 2, 3. Yun, naka-on na siya. Yan, malalaman mong naka-on na siya kung nabiblig na itong kayang power. Para matesting natin yung sound, so, gumamit muna tayo ng speaker. So, ito yung speaker. I-connect natin dito yung speaker para lahat ng lumalabas dito sa ating sound card ay lumabas dun sa ating mga speaker. Para sa testing, matest natin yung function ng isa-isa nito. So, para matest natin yung function, ayan, gumamit muna tayo ng speaker. Ayan, kung narinig nyo ko. Hello, sound check. Hello, hello. So, dapat ito nakatapat. Kasi kung dito tayo magsasalita, mahina. Pero, kung ito yung nakatapat, mas malakas siya. Ayan, itapat lang natin yung may bilog dito. So, ayan guys. So, i-test natin itong volume. Yan, kung humihina ba yung sound, pakinggan mo. Yan, natin, lakas. Yan. And then, ito naman yung echo. So, kung gusto nyo lagyan ng echo, hello, hello, ayan, adjust lang nyo dito. Kung mas gusto nyo yung may echo na boses. Ayan guys. So, nasa inyo yan. Kung gusto nyo may echo yung boses nyo, dito lang. And then, dito yung nagagaling yung, kapag nag-live stream, yung mga tawa-tawa nila. Yung pakinggan natin. Hello. Yung laugh, and then, clap. Yan, dyan ang gagaling yan guys. Hina ko muna. Hello, hello. And then, ito yung pay attention. Kiss. Ayan, yung mga song. Ayan, song. Cheer. Ito naman. Yun. Tapos ito naman yung electro, kung gusto mo mag-iba yung boses mo. In major. Hello, hello. Hello, hello. Ayun. Lumit yung boses ko. Hello, hello. Hello, hello. Yan, sa mic naman. Hello, hello. Hello, hello. Yan lang guys. Hello, hello. So, ayan guys, na-testing na natin yung mga function ng microphone.
So, pwede na tayong mag-live streaming. Ayan, try na natin yung live streaming. Mamaya, papalitan na natin ito. Live 1 wire, i-connect natin sa cellphone. Pwede rin sa live 2. So, yung accompany instrument, guys, yan yung panggagalingan ng ibang sound. Pwede yung guitar. Pero sa case natin, magla-live tayo. Ilalagay natin sa laptop. So, sa laptop, dyan manggagaling yung music na ipoprovide natin during live streaming. And then, ilalagay na natin yung microphone condenser. Ayan, dyan lang. Yung sa dynamic microphone, yung para sa mga usual na microphone na gamit natin pang karaoke, ganon. And then yung sa charging, guys, kung in case na malowbat yung V8 natin, ayan, pwede nating isaksak dyan yung isang wire para ma-charge yung ating V8. Ayan yung power indicator na siya ay naka-charge. So, hindi pa siya naka-power on dyan, guys. So, ito na yung mga connection natin, guys. Make sure na naka-connect muna lahat bago natin ipa-power on yung ating sound card, yung V8 natin. Ayan yung yung connection naman yan ng charging niya sa laptop. So, yan. Pag nag-live na tayo, yan. I-try natin kung gumagana yung try mo na kung gumagana siya. And guys, try nating mag-live. Ito, press ko lang to para iset na natin yung live streaming sa ating cellphone. Ayan. Ayan, nilagay lang natin yung title. Ayan, kunyari yun yung title natin. Tapos, description. Ayan, maglagay lang tayo ng description. And then, dito tayo sa advanced setting. Kung monetize tayo, enable lang natin tong monetization. And then, ayan, next. Yan, kunyari nakaset na. So, mag-go live na tayo. Press natin 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayan. So, ganun lang yung pag-on, guys. Kailangan mag-press tayong 1, 2, 3. Oh, sound check! Kahit naka-live na tayo, guys. So, ito try natin. Kudos, happiness! Mega shout out! Happiness. Ayan, good evening po. Sabi ni kapatid na keep those happiness. Good evening din po sa iyo. Happy New Year in the house. Salamat po sa mga nandyan. Salamat. O, diba? Ayan, mga songs natin. PICSART. Dito na lamang po. Kung meron po kayong mga katanungan pa, ay i-comment nyo lang po sa ilalim. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, nandyan lang po yung red button at paki-like and share na rin po. Ayan, salamat. See you on my next video.